Public Service Act ang batas na sumasaklaw sa pamamalakad ng mga serbisyo publiko sa Pilipinas. Isinabatas ito noong 1936 bilang Commonwealth Act 146. Nilimitahan nito ang pagpasok ng foreign investment sa bansa na naging hadlang sa kompetisyon sa sektor ng serbisyo publiko. Ang naging resulta nito ay limitadong access at mababang kalidad ng serbisyo. Kayang unawain yun noong 1936. Pero sa kasalukuyang panahon, balakid na ito sa pagbubukas ng ekonomiya sa foreign investments na sana ay nakatulong sa paglago ng mga kumpanya, lokal man o dayuhan. Naging monopoliya at duopoliya tuloy ang mga sektor gaya ng telekomunikasyon at transportasyon. Walang mapagpilian ang mga Pilipino. Tiyaga na lang sa kung ano ang meron. 85 taong ganito ang storya. Buti na lang at naisabatas na ang amendment sa Public Service Act o RA 11659 noong March 2022. Sa wakas, naging mas bukas o liberal na ang ekonomiya ng bansa sa pagpasok ng mas maraming investor galing sa iba't ibang bansa. Ano nga bang benepisyo ng pagbubukas o liberalisasyon ng ekonomiya sa ating mga mamamayan at sa buong bansa? So, ang pinaka-central idea po yan na tinatawag namin credible threat of entry. Hindi katulad ng mga panahon na sarado to. Sa makatuwid, yung incumbent players, yung ngayon nagbibigay po ng servisyo to, they will not be forced to behave reasonably competitive. Dahil alam nila sarado eh. So, ang kagandahan po nitong Public Service Act na bukas na, so hindi nila pwedeng maging anti-competitive o ibig sabihin, hindi pwede nilang abusuhin yung kanilang market power. So sa mga tweet, actually, yung pinaka-benepisyo nito ay structural. Hindi lang sa maraming makakapasok, kundi kahit na wala pa papasok, yung mga nandito na, wala na silang kakayahan na apihin yung mga consumers. It's important, especially post-COVID, because we need capital infusion. Not that we're belittling Filipino capital, but it's not enough. So it's a supplement for what we need. Since we had COVID and we had less liquidity in terms of the government spending. So I think this is the right time for us to liberalize, and we need better technology, better training for our people. Tamang panahon. Liberalization is important to the economy because it brings in the capital, the technology, and the know-how that are needed for a country to be able to compete with its peers. The Public Services Act, in fact, just put us at the same level as our peers in the region such as Singapore, Thailand, Vietnam, Malaysia. So bringing that know-how, that capital is important because many of the industries of today require massive amounts of capital, they require advanced technology, and they require more advanced skills. So if you liberalize the economy, you're able to bring more of that in. Paano naman ang maliliit na local businesses o MSMEs? Unang-una, sa pananaw ko, dahil mas marami na magsusupply ng telecoms, marami na magsusupply ng transportasyon, hindi katulad na yun, iilan lang sila. So, ibig sabihin, mas dadami pang opsyon, lalo-lalo na ng mga maliliit na negosyo na kumisa nakadepende lang po sa mga iilan po ng mga service provider. Ngayon, dadami na po. So, may magkukompete na po para sa negosyo nila. At pangalawa, para naman dun sa mga maliliit na negosyante, napakaklaro po at nandun po yung pinaka-intensyon ng batas na to na proteksyonan yung mga maliliit na negosyante na Pilipino. Halimbawa, mga taxi driver na wala naman siguro kalaban-laban sa mga lalaki tulad ng Grab. No, on the contrary, as experience in other countries has shown, it's expected to have a positive effect. Because often when a foreign player comes in and sets up shop in a country, there's an entire ecosystem that gets built around it. And often these ecosystems comprise of MSMEs who provide the products and services that are needed by that new player coming into the market. So it will actually open up opportunities for the small businesses in the country. Protektado naman pala ang mga maliliit na Pilipinong negosyante mula sa di patas na kompetisyon.
Ang pagbubukas ng ekonomiya ay magdadala ng paglago nito dahil papasok ang foreign investment para sa pagtatayo ng mga kinakailangang infrastruktura. Magkakaroon ng paglipat ng bagong teknolohiya at mga inobasyon. Lalago ang MSMEs dahil sa mas magandang kalidad at abot kayang presyo ng mga serbisyong pang-telekomunikasyon at transportasyon at magkakaroon ng tunay na kompetisyon sa sektor ng serbisyo publiko. Ang lahat ng ito ay magbibigay daan sa paglago ng iba't ibang industriya sa Pilipinas. Isa lamang ito sa mga benepisyo ng pagsasabatas ng amendment sa Public Service Act o RA 11659.